Hayan, good morning. Actually almost 10 na yata. And yes, sa kasagsagan ng bagyo sa norte, sa Luzon or Upper Luzon, may bago akong kambing. This is 6 days old kambing. Saka ito yung mag-asawa kong kambing. Puro itim. At uminit na. At kayong mga mumunti kong kambing, huwag kayong lumayo sa yung ina. Doon kayo. Doon kayo please. Yan. Yan yung bago kong kambing. Tsaka yan talagang ama ng mga kambing ko. Lahat ng nasa video. And of course, dito ko pa rin sila pinapastol. Ang ganda. Tsaka itong kambing na to maganda kasi magdala ng anak niya. Kaya mabilis lumaki yung anak niya. Tsaka malusog. Ano? Ba't ka lumapit sa akin? Mag-greet ka sa viewers ko. Hello. Hello, hello, hello. Mag-greet ka. Sabi mo, tamsak nyo ako. Idikit nyo ako. Actually, may pagkamaarte din itong kambing na to. Kailangan mo pang himasin-masin yung pagkain niya bago siya kakain. Ganyan talaga yung estilo ng kambing ko. Yung pagkain niya, mga pabebe. Mga pabebe kasi itong kambing ko. Hindi ka. Kailangan itong ganitohin para siya ay kakain. Ito muna. Busog ka na. Mother goat. Ito. Dahil gusto kasi kung lumaki para gusto ko itong mas tumaba pa kasi gusto ko nang ibenta. Sobrang taas na yung sungay niya. Nagwiwi yung kambing ko. Maganda. Maganda mag-alaga ng kambing. Mabilis lang. Mabilis lang lumaki. Mabilis manganak. Tsaka ako, wala kasi akong farm na yung gumagawa ka ng bahay ng kambing tapos doon sila lahat. Hindi. Linalabas ko araw-araw yung kambing ko. Sa ngayon, may bakanting lote dito. Dito, 2 hectares to. 2 hektarya. So dito ko palaging pinapastol yung kambing ko. Ito. Ganyan. So sana maibenta to ng mahal-mahal. Tingnan mo, hindi na naman kumain. Kailangan mo namang himasin. Ganito siya. Kapabebe. O kaya gusto siya para kasi siyang tao. Ganunin, hawakan mo yung planggana niya. Hawakan mo yung batya. Para ko mas ganado siyang kumain pag ganito. Alis ka. Alis ka. Umalis ka muna. Kumain ka. Umalis ka. Lakas mo kasing kumain. Tingnan mo yung tiyan mo. Para ka ng si Santa Claus. Total, Pasko na naman ngayon. Padating na. Ito muna. Si Father Goat. Mabilis o malakas kasi siyang kumain pag hinahawakan mo yung kainan niya. Yung hapag kainan niya. Arte nito. Iihawin ka rin. Kaya ganito lang. Yung anak niya na ginawang kaldereta na ganito din style. Ang kambing to. Gwapo ba kayo? Hoy, Mother Goat, yung anak mo, padidihin mo. Sige na.
Hmm. At least nagpa-practice ng lumundag tong mga kambing ko. So malusog talaga sila pag itong kambing. Pero matanda na tong kambing na to rin. Okay, padibi ka. Didihin mo yung mga anak mo. Breast makes so best for babies. Kaya yung mga may babies dyan, padidihin yung anak nyo sa inyo. Huwag sa bibiron. Huwag sa gatas sa lata. Lumapit ka na naman. Tama ka na sabi. Tigas ng ulo mo. Ito muna. Itong kambing nito, maganda kasing lahi nito, pero half breed ito. Yung native na kambing, tsaka parang naano na rin, nahaluan ng konting dugo ng toro. Doon ka muna, busog ka na. Kumain ka ng damo. Mas masustansya yon. Yun, diba? Huwag kang lumayo, maraming aso sa kalayuan. Dito ka lang. Uy! Dito ka lang. Huwag kang lumayo doon. Kasi kinain na yung isa kong kambing doon. Mother goat! Obo. Nang luod siya, umayaw siya. Hindi siya pinakain ko. Ikaw, busin mo to. Konti na lang. Me. Mahirap mag-alaga ng kambing pag yung kambing mo nagkasakit. Gaya ng tag-ulan, namatayan ako ng isang kambing, tsaka yung isa naman, kinain ng mga aso. Walang iya yung aso yon. So, dapat talagang gawin doon. Sana, pinabayad ko yun ng may-ari ng aso nila. Yung may-ari ng aso, pwede naman pagbayarin. Pero wag na lang kasi pandemya ngayon. Kawawa naman sila. Kaya, hayaan na lang. Hindi ko naman nakita yung aso, kung alin aso doon ang kumain, kasi yung naabutan ko yung paa na lang ng kambing. Tsaka sa pinagsabihan na lang ako ng kapitbahay na yung kambing ko kinain daw. Anyway, bahala sila sa aso nila. Karma na lang sa kanila. Good karma. Si mother ko lumayo. Huwag ka lumayo, dyan ka lang. Huwag kang pumunta sa malayong malayo kasi sobrang liit na yung kambing mo. At itong si Father Goat, tingnan mo, halos ubos na yung pagkain niya kasi hinihimas-himas natin. Ito ngayon, second day ngayon na maganda yung panahon. Sobrang ganda ng panahon ngayon. This is after typhoon. So, sa amin kasi dito ulan lang. Tsaka syempre baha. Kasi may kanal dito ng irrigation, yung sa NIA, umapaw din. Kaya mas malakas yung tubig. Hindi normal ng agos ng bahana. May kasama ng tubig ilog, tubig sapa. So kaya yung mga kaladyom na tanim minsan tumutubo sa mga gilid ng kanal, tapos umuso din yung tanim, di swerte, di ba?
Swerte. Karoon kami ng tanim. Yung kaladyong na namulaklak ng puti. Hindi ko mapipicturean ngayon kasi nandun sa bahay namin. Yung isa naman, binili ng 150. Ay, yung isa binigay ko sa my birthday kong tita. O, di ba? Yung birthday mo galing kanal. Yung birthday gift mo galing lang ng kanal. Okay na yun, maganda naman. Kasi yung green na may pintik-pintik na pula at puti na kaladyo. Anyway, napunta tayo sa laman dito. Balik tayo sa kambing. Tingnan mo yung kambing ko. Halos ubos na. Pagpakonti na lang, pa-cute-cute na rin kain ito. Pag marami naman yung nilagay mo, paayaw-ayaw. Pagka moody ng mga alaga ko. You're so moody, Father Guti. You're so moody, Father Guti. Guti mo, mukha mo. Ito pala yung kambing na may goatee. Ito pala yung tinatawag nila na goatee. Tingnan natin. Goatee, ito. Yan, yung goatee. Yung tinatawag na goatee. So yung may mahabang bird, ang tawag doon. Bigote pala. Yung sa Bisaya naman, ewan ko sa kambing na may bangs. Yung kambing talaga wala namang bangs. Pero may mga kambing pa lang na may bangs. Yung mga paputi, magandang lahi. Maganda yung bangs na kambing. Wala akong lahi ng ganong ganda. Sa akin, goatee lang. Yun yung goatee ko. Goatee. Yun mo na. Kunti na lang. Ayaw mo pang ubusin. Arte mo. Ayaw pa. Sige. Kaya kita bigyan ng si kumain din. Kumain din ka pala. Ang arte mo. Ba't ba ang moody ng kambing? Tapos na siyang kumain. Palms away. Tingnan, puntahan ko muna si Mother Goat. Diyan ka muna. Huwag kang alis, babalik agad ang batibot. Nasaan na yung Mother Goat ko? Itatali ko to kasi hindi pwedeng lumayo ka ng lumayo sa akin. Baka ikaw ay mapapapatayin. Anong tinitingin mo? Mukha ba akong pagkain? Ha? Kayo ha? Saan ka na mapupunta? Dito ka lang. Hoy. Dito ka lang sa akin. Itong kambing itong isa, ano to? Mabilis lang siyang tumakbo pag hinahabol. Anong tinitingin-tingin mo? Mukha ba akong pagkain? Sa bagay, para naman akong buto-buto. Skinny kasi ako. Kayo, sumunod kayo sa ina nyo. Huwag kayong lumayo. Dun. So, since naka one hand on my pocket, one man band kasi tayo. Mahirap kasing mag-hire ng cameraman, kaya itali natin to in our own. Yan. At dito ko lang to tinatali sa Hagonoy pants. Ito yung Hagonoy. Hagonoy slab, ika nga. Yung Hagonoy ito, magaling to sa mga sugat.
Oh, ano? Tali ka na. Titinginan tayo. It's eye for an eye. Busog ka na. Tama na yung kain mo. Sabi nila pag kailangan daw, pag ikaw yung nagtatanim, kausap-usapin mo yung din yung tanim para gumanda yung tubo nila. Tapos pag yung namulaklak, mamulaklak ng madali. Ganun din daw sa mag-aalaga ka. Nakikinig daw sa'yo yung alaga mo. Tapos mas sila sa'yo, mas closer sila sa'yo. Tapos nakakaintindi daw pag sinabi mong lumayo. Yung mga gestures mo lang, pag galit ka, alam din nila, lumalayo din. Kahit wala ka pang ginagawa sa kanila or lumalapit ka lang, lumalayo na. Ito, kambing. Ito talaga ang pangalawa sa pinakauna kong kambing kasi yung ina nito ay na rin, nag-retire na rin. Nasa heaven na rin siya. Ginawa namin caldereta, parang yung sa birthday rin ng mama, parang gift. Yung mga anak niya, ito pa rin, malusog pa rin. Sana magtuloy-tuloy na to hanggang Pasko. Hindi masyadong umuulan kasi nakakasira yan ng baby ng kambing. Kasi ang mahirap sa kambing pag sobrang init tapos biglang ulan, doon sila nakakasakit. Parang sinisipon, linaligat ng ganun. At mayroong nag-sideline sa pagkain kong kambing, may aso. Doge, ba't ka kumain dyan, Doge? Huh! Hindi yan mabuti sa'yo. Sa! Ha! Ba't ka kumain dyan? Doon ka sa amo nyo. Aso yun ang kapitbahay namin. Wala ka bang kain sa inyo? Kasi 4 days yata umuulan, kaya kahapon mainit din. Parang gusto ko rin tong ipurga tong mami nila, yung ina nila, kasi para gano'n na rin mapurga na rin tong anak nila. Bawal kasi yung pagdidi nila mas nakakabubuti daw, sabi ng mga technicians ng mga hayop. Ano bang tawag doon? Veterinarian pala. And meron pa akong mga kambing nandun sa malayo. Meron akong kambing doon, nandun sa Kalabaw yun. Hindi na siya makuha yata. Let's take a closer look. Yun. See? No, meron pang isa. And balik tayo dito. Maganda kasi mag-alaga ng kambing kasi hindi maliban lang sa yung gawin mo talagang farm, magawa kayo ng house, i-in-house nyo. So yun, malaking gasta yun kasi kailangan kang mag-vitamins, tapos kailangan ka rin may injections. Kailangan kasi yun, kasi pag mayroong magkasakit isa, hindi maghawa-hawa. Ito kasi sa akin, may linalagyan akong konting kubo lang, nandun sila. So linalabas ko araw-araw talaga. So hindi problema sa kanila ang magkakasakit. Tsaka hindi naman ganun-ganun lang magkakasakit yung kambing pag palaging nainitan, nabibilad sa araw. Yung kontra lang talaga pag uminit, sobrang init, tapos biglang ulan, tapos after ng ulan is, pagkatapos ng ulan is init ulit. So yun, hindi maganda yun. So kailangan ligpitin mo na yung kambing mo. Tsaka hindi rin nakabubuti sa anak nila, lalo na pag ganito pa ang edad ng anak, 6 days older pa. Ito, madali itong nagkasakit. Tsaka pag ito nagkasakit ng dito, mahirap nang bumawi. So maganda pag anyway, mas maganda kasi sa kambing pag maraming gatas, kasi parang doon sila bumabawi pag nabasa. Mas madali sang bumabawi pag dumidede sila. So yun yung nakakabuti din sa kambing. At itong kambing ko,
pag galito sa akin tumatayo to, yung sungay niya ihaharap niya. Subukan mo lang uli gawin yon, bibitain kita, joke. O ulamin kita. Kaya mainit na, ililipat ko na rin ito na ibang lalagyan kasi walang masyadong pagkain dito. Parang ayaw niya sa mga damo dito. Yung kambing kasi ayaw nang binabalik-balik sa linalagyan nila. O kaya kunyari dito may kalabaw at baka. So kung kahapon nalagyan na ito ng baka, so hindi mo na maaaring ilagay sila kasi yung kambing maarte rin, nag-amoy-amoy din to. Pag may maamoy silang hindi sa kanila o kaya yung aamoy ibang uri ng hayop, hindi sila kumakain nun. Ganon sila kaarte. Tsaka yung one thing na disadvantage sa kambing, yung mga tanim nyo, kunyari San Francisco, yung masarap nilang kainin. Iwan ko ba sa magkanding nun. Pero pag nagmumutol ka ng mga tanim mo tapos papakain mo sa kanila, ayaw naman. So yung gusto nila, gusto talaga yung gusto nila nakatayo, hindi yung ginagawang kainan nila na binigay mo talaga sa kanila. O, tingnan mo, busog ka na. Yun pag ayaw nila. So lipat natin to ng lugar. So dito ko to itinali sa bato, itagamo sa bato, and of course one hand tayo, tumayo ka dyan, one hand on my pocket. Konti lang naman kinanta ko, di ba? Hindi tayo maano doon. So saan ka? Saan ka gusto, ha? Doon sa malayo? Saan ka ba ilalagay? Kasi dito, dito ka na lang. Maganda rin dito, green. Yung kambing kasi mahilig sa mga damong touch me not. Ito mabilis lang kumain ng mga ganito. Ito yung mga touch me not. So marami dyan dito sa amin. Kaya saan po ba ito itatali? Ito ka. Kain ka. Sige na. Laki ng itlog niya. Oh, ibang dahon naman yan. Yung dahon na kinain niya is Gmelina tree. So paborito din nila yung Gmelina tree. Kahit yung patay na dahon ng Gmelina tree, kinakain nila. Yes, yung Gmelina tree, yan yung Gmelina tree. Mahirap na akyatin, kaya huwag na lang akyatin. Saan ka papunta? Dito ka lang. Dito ka lang, me. Dito ka? Sige, dito ka. Tsaka yung mga ipil-ipil leaves, din paborito nila, pero madalis lang maumay sa ipil-ipil leaves, kaya parang hindi rin nakakabuti sa kambing ng ipil. Kaya mas maganda talaga pag ibang klase ng damo. Kaya dito kita ilalagay kasi mamaya babalikan din kita, iwan ka muna. Okay, ito kita itatali. Ganun pa rin, iwan ko kung anong klaseng tali ito sa Boy Scout. Anong klaseng tali ito.
So, dyan ka na, me. Iwan na kita. Ang dami ng pagkain dyan. Babalikan kita mamaya. Pag sobrang init, pwede ka naman pumasok dyan sa mga damo-damo. Okay, Mimi, bye-bye. I'm done here. Dito sa pasto may mga bulaklak na nakikita ito. Yan. Anong bulaklak yan? Sige. Bye bye. Salamat. God bless everyone. Sana wala ng bagyo para masaya ang Pasko. Bye bye everyone. God bless. Salamat sa init.